punta tayo ngayon dito sa pinakabagong campsite sa Santa Ines, Tanay Rizal. Andito kami ngayon sa kahabaan ng Marcos Highway. Naimbitahan tayo ng may-ari ng Bivouac campsite, si Ma'am Mitch at si Sir Domeng. Marami tayong kasama ngayon dito sa Bivouac campsite. Kasama natin si Maki TV 599, ang inhinyer pang lakwatsero, at iba pang mga camping buddies. Andyan sila Sir Mel, Sir Ron. Nauna na sila doon sa Bivouac campsite. Kami na lang ang hinihintay. Pagkaliwa natin dito sa Santa Ines Road, dire-diretso lang tayo pababa hanggang makita natin yung mga signboard ng Bivouac campsite. Hindi naman tayo maliligaw. Tapos pagdating natin sa may kanto, makikita natin ulit yung signboard ng Bivouac. Kanan lang ulit tayo pababa hanggang marating natin yung ilog. Pagdating natin sa tabing ilog, may mga staff ang Bivouac dito, mag-a-assist kung paano tayo tatawid. Ituturo nila yung daan. Hindi tayo didiretso papunta sa kabilang side ng ilog. Pagdating natin sa gitna, kakaliwa lang tayo. Sa mismong gitna ng ilog tayo dadaan. May mag-guide naman sa atin na hanggang makarating tayo sa Bivouac campsite. Salamat sa pagbunta sa ito. Oo, nag-ano kayo. Alam mo may katabi dito? Saan ba? Sa isa Campuel. Campuel. Nakita-kita kayo sa gilid. Yung katabi din na otep sila yun. Saan po kayo nanggaling? Quezon City. Saan? Fairview ba? Opo. Pamanlan. Taga Novaliches lang kami. Galing pa kayo ba? Opo, galing. Kailan pa kayo dito? Kanina lang. Sila. Thank you.
Good morning po. Andito po tayo ngayon sa Bivouac at kasama po natin ang may-ari po ng campsite po na ito, si Ma'am Mitch, si Sir Domeng at ang kanilang anak si Fort. Ma'am, Sir. Good morning, sir. Good morning po. Salamat po sa pagpunta. Bakit niyo po pala naisipang gawing campsite po itong place na to? Kasi meron kaming certain na nung during pandemics, ang mga bata bawal lumabas, bawal mag-mall, bawal sa lahat. So nag-start kami as campers. Nag-start kami siya. Then eventually, kung saan-saan napupunta, then nakita namin itong site na to for sale. So sinabi ko kay Mister na bilhin na namin para sa amin naman na consumption. Para instead na magpunta kami kung saan-saan, at least meron kaming sarili na pinupuntahan namin na madedevelop namin na maayos. Opo. Masasabi yung sariling... Sariling amin na. Opo. Kasi alam naman na din naman namin, kasi nag-camping kami, campers kami, alam namin yung mga do's and don'ts na kung paano mas mapaganda yung, ano, yung campsite. Alam namin kung paano i-develop. So, at least may konting idea kami or background. Ayun, doon kami nag-start. Tapos yung pangalan po na Bivouac, medyo ngayon ko lang po narinig. Saan po ba nanggaling yung pangalan na Bivouac? Yung Bivouac kasi is a military term na temporary shelter or living ng mga soldier and mountaineering. So, since ang anak namin naging isang lalaki, actually, mahilig siya sa army. So, sabi niya, I want to be an army, nanay. So, pinag-ano-ano na namin na itong campsite is gagawin namin army team. So, naging Bivouac siya. Doon siya pinanganap na Bivouac. Tapos, ano naman po ang kaibahan itong campsite na to sa ibang campsite dito? So, bali yung masabi namin advantage namin kasi parang sa area na to parang kami lang ang ano eh, child friendly campsite kasi makikita mo nagpatayo kami ng mga playground para sa bata, tapos pagdating naman sa water supply eh, ayos naman kasi yung washroom namin, wash area namin, okay naman, malinis at least kasi isa yun sa mga inano namin eh, pinurso talaga na magkaroon ng maayos na CR kasi yun ang hinahanap namin pag nagka-camping kami, yung malinis na bathroom na komportable pag ginamit. Number one po talaga yan, yung malinis na CR, tapos may hugasan, malinis na tubig. Pwede nyo pong invite yung mga kasama natin na mahilig sa camping. Hi. Say hi. Hi. Sa mga campers, campers family, or mga nagbabalak na mag-unwind from Manila, from sa kahit saang lugar, try to visit us, Bivouac po. Newly open pa lang po kami at nag-a-adjust pa po, pero ito pong aming campsite ay ipinapangako namin na
mag-i-enjoy ang buong pamilya, lalo na yung mga anak natin. Like our page, Bivouac, tapos please follow us, tapos nandun na rin po yung contact number namin na pwede rin kayo mag-online booking or through text message. Saan nga po pala ang location nito? Exact location po? Barangay Santo Niño, Purok 5, Tanay Rizal. Ito po yung papasok ng Santa Ines? Yes po. Yes po. Oh. Una kami sa unang... Bago mag-Santa Ines, yung Barangay Santo Niño muna. So, mas malapit talaga. Mas malapit, tsaka mas tahimik. Peaceful dito.